Welcome again guys sa channel. So I'll be doing an update para dito sa Nitro gloves, the N178 Nitro gloves na nakuha ko sa Mototech High Gear. I mean binili ko siya doon. Then ayun doon sa review ko, if you watch my review, I will link it down below. Mura to and yung quality is good talaga. And yung pagiging legit niya, I don't really care about that as long as yung kapag na-feel ko yung quality. Alam mo naman yun pag bumili ka ng product na alam mong, uy matibay ito uy maganda yung yari nito Ganun naman So yung nabili ko kasi dati ng mga gloves, pumurahin lang. Halata na imitation or pangit. But yung yung binili ko na Nitro gloves from One Garage, High Gear. Okay talaga yung quality nito para sa akin and for the price na 1,100. So ito, the next week, me and my family went to SM San Fernando, Pampanga. And gusto ko talaga puntahan yung MOTOMARKET doon. And then to find out meron din sila ng the same gloves, kaya lang komini na nitatak. Then so ito yung video na tinignan ko siya. So dito makikita nyo na ito rin talaga yung gloves na binili ko. Kahit yung kulay ng karton sa likod ko makikita nyo, yun. And then ito is yung variant na hindi siya camouflage. And so yung price niya dito is 2,650. Ayan, nakikita nyo sa video. And then it is the same gloves. Noong una, pagpasok ko ng MOTOMARKET, tanong kagad ako kung sale pa sila. Kasi I think 2 days ago, before ko bilhin yung gloves from High Gear, naghanap talaga ako ng gloves. Pero ngayon, talagang nagulat ako, buti na lang hindi ako dito bumili. I'm not discouraging you to buy from MOTOMARKET. Actually, doon talaga ako bibili. Kung nakita nyo rin tong Communion gloves kanina, meron din siya ng sticker ng legitimacy. Based dun sa mga napanood ko na review ng mga legit na Communion, kapag daw pinicturean mo yung sticker na yun, may reflection daw doon ng something or yung logo ng Communion na it proves na ito ay legit. Then, dito naman sa Nitro gloves, yung talagang quality, especially yung knuckles, kitang-kita mo agad na same to. Kung titingnan mo yung review ko dun sa past video and this one, same talaga. Even yung sa may palm niya, dun, yung carbon fiber dun na something, ayun, same siya. Even yung mga rubber print niya, same din. And then yung mga knuckles, as in same na same gloves. Hindi naman ako mabrand na tao, basta nakita ko yung quality dun sa price niya, okay ako. And then it comes to motorcycle gears, ayon sa mga napanood ko, and may sense naman na you will get what you paid for. So mas mahal, mas protektado ka, pero syempre hindi naman lahat ng mahal is protected ka. Minsan yung when it comes also sa helmet, sabi is when you exceed to that price limit or price range pala, ang nadadagdag na lang is yung comfort instead of the safety. So, ganun lang naman nung pamantayan ko sa mga pagpili ng gears. So, that's it guys. Para sa mga hindi pa nakasubscribe dyan or nagla-like ng video, please do like and subscribe to my channel. Kasi mostly na mga nanonood sa akin, actually 90% ayon sa Google Analytics, hindi sila nakasubscribe. So, if you are watching and you're not yet liking or subscribing to the channel, please do so. I appreciate it a lot. So, thank you guys. See you next video. Bye.